Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo at manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, boses ng Kawal Pilipino. Good morning mga kamanggagawa! Isa na naman pong episode ng Dole sa AFP Radio. Ang hatid namin sa inyo ngayong araw, CARLA Santiago Malabanan po ang inyong lingkod. Ako naman po si Team Laderas. Samahan niyo po kami na talakayin ang mga napapanahong balita at impormasyon tungkol sa paggawa at empleyo sa ating bansa. Bago po natin simulan ng ating programa, hello po sa ating mga kamanggagawa na nakatutok via sa kanilang mga radios sa Armed Forces Radio Channel DWDD 1134 kHz. Pati na rin sa mga nanonood ng ating live stream via the AFP Radio Facebook page at syempre sa Department of Labor and Employment official Facebook page. Naka-follow na ba kayo sa aming social media accounts mga kamanggagawa? Kung hindi pa, i-like, mag-comment at i-share nyo na ang ating mga episode para mas marami pa tayong kamanggagawa at namumuhunan na maabot. Tuloy-tuloy pa rin mga kamanggagawang ang pagpapaabot ng dole ng iba't ibang serbisyo at mga programa natin sa ating mga kamanggagawa sa buong bansa. At yan nga po, yung nilalaman ng ating mga good news ngayong umaga. Kasama na nga dyan mga kamanggagawa ang mga programa nating pangkabuhayan, pagpuksa sa iligal o sapilitang paggawa, at mga manggagawang nakapag-claim ng kanilang mga na-delay na sahod at iba pang benepisyo. Yes, so gusto ko lang bigyang diin, no, Sir Team, na kasama dyan sa mga good news at sa mga issues na tinatakal natin dyan is yung usapin tungkol sa child labor. Dahil nga nito lang, kahapon lang ay may nailabas na percentage na 12% daw ng forced labor sa buong mundo ay kabataan. So, ayon yan sa International Labor Organization. So yan,
isa yan, no, doon sa mga tinututukan. No, fresh na fresh yung balitang yan, Ma'am Carla. At kasama yan sa mga tinutugunan ng ating kagawaran sa pamamagitan ng iba't ibang programa at serbisyo na nakatuon sa mga child laborers at kanilang mga pamilya. So basically para maialis sila dito sa tinatawag nating child labor. Yes, oo. So yan din yung babalikan natin, no, mamaya lang doon sa ating segment na Dole and Focus. So bago tayo dumako dyan, good news muna tayo. Proyekto sa produksyon ng itlog ng mga magsasaka sa Antique na simulan na. Upang matulungan ang mga magsasaka na mapalawak ang kanilang kabuhayan, inilabas ng Dole Regional Office 6 ang 996,864 pesos na halaga ng produkto para sa egg-laying project ng 56 na miyembro ng Igbarawan Farmers Irrigators Association Incorporated sa munisipalidad ng Katnongon, Antique. Sa patnubay ng Dole RO6, sa pamamagitan ng Antique Field Office nito, ang mga benepisyaryo na mga magsasaka, kababaihan, senior citizen, out-of-school youth, at mga nawalan ng trabaho at kabuhayan ay nag-aalaga ngayon ng 675 mga inahing manok. Upang matiyak na mataas na produksyon, binigyan din sila ng feeds, mga bitamina, mga pangbakuna at iba pang mga raw materials at kasangkapan na kailangan para sa programang pinamamahalaan ng barangay. Positibo si Regional Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. na sumusuporta sa sari-saring uri ng pagsasaka na magpapatuloy ang proyekto kung isa sa alang-alang ang mataas na demandang itlog sa lalawigan ng Antique. Dagdag pa niya, ang proyektong pangkabuhayan ay angkop sa kasanayan at kadalubhasaan ng mga benesyaryo at angkop sa kanilang kapaligiran. Dayon ng proyektong matustusan ng mga pangangailangan ng mga lokal na residente. Mayroon din itong potensyal na makatulong sa iba't iba pang mga merkado kung pinapamahalaan ng maayos. Ang Kabuhayan Program ay nasa ilalim ng Dole Integrated Livelihood and Emergency Program or DLEP na nagbibigay ng tulong para pag-ibayuhin ang kakayahan at sa pangkabuhayan, pati na rin ang kaalaman sa pagnenegosyo ng mga mahihirap na manggagawa. Ayon naman sa Dole Antique Field Office sa pamamagitan ni Maria Cecilia Acebuche ng Kabuhayan Program ng Department of Labor and Employment, ay naglalayong iangat ang kalagayang pangkabuhayan ng mga manggagawa mula sa informal na sektor sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga livelihood projects. Taus-pusong pasasalamat naman ang ipinahatid ng Igbarawan Punong Barangay Jeremias Berte sa Dole dahil sa pagkakataong ipinagkatiwala sa kanila ng kagawaran na maging daluyan ng pagpapala para sa kanyang nasasakupang barangay. Good news naman tayo mula sa Central Visayas. Mahigit kalahating milyon iginawad ng Dole sa mga manggagawa dulot ng kakulangan sa sahod at iba pang money claims. Nakapagpamahagi ang Department of Labor and Employment Regional Office 7 ng mahigit sa kalahating milyong pisong halaga ng money claims at iba pang benepisyo sa 13 apektadong manggagawa. Nitong nakaraang buwan lamang, personal na nagtungo ang mga apektadong manggagawa sa Dole Regional Office para i-claim ang kanilang cheque. Ang mga naturang money claims ay sumasaklaw sa mga underpayment na sweldo, hindi nabayarang night shift differential, hindi pagbabayad ng overtime pay, kulang sa bayad at hindi pagbabayad ng 13th month pay, kulang sa bayad at hindi pagbabayad ng service incentive leave pay, illegal na pagbabawas, at hindi pagbabayad ng rest day premium. Ayon kay Dole Central Visayas Regional Director Lilia Esteliore, ito ay resulta ng advokasya ng kagawaran na tiyakin na ang mga kasong isinampa ng mga manggagawa sa Dole 7 ay naayon sa patuloy nilang pagbabantay sa mga reklamo hanggang sa ang mga ito ay matapos o maresolba.
Umabot sa 5,000 hanggang 115,000 pesos ang mga naibayad sa bawat manggagawa depende sa uri ng kanilang mga claim. Para sa mga nasabing kaso ng mga manggagawa, inilabas ang writ of execution noong 13 ng Marso ng kasalukuyang taon. Sinabi ni R.D. Esteliore na sa pre-execution conference na nakatakda ilang araw matapos ang nasabing buwan, nagkasundo ang dalawang panig na ayusin ang kaso sa pamamagitan ng paglalabas ng cash bond na idineposito ng Dole Regional 7 Cashier's Office. Binigyang diin din ni R.D. Esteliore ang kalagahan ng matagumpay na pagpapatupad ng mga kahalintulad na kaso upang ang mga desisyong ginawa ay hindi lamang maituturing na tagumpay sa papel, ngunit para rin sa mga manggagawa. Hinikayat din ni R.D. Esteliore ang mga manggagawa sa Central Visayas na tulungan ang Dole Regional Office 7 na subaybayan ang pagsunod sa batas paggawa ng mga establishmento sa pamamagitan ng pag-uulat sa alinmang pinakamalapit na tanggapan ng Dole, anuman ang paglabag na kanilang naobserbahan. Lubos naman ang pasasalamat sa Dole ng mga manggagawa sa suporta ng kagawaran sa kanila lalo't higit sa pagtitiyak na ang kanilang kaso ay matagumpay at patas na naresolba. Sinabi ni R.D. Esteliore na tungkulin nila sa Dole na tiyakin na buong husay ang kanilang paglilingkod at pagpapatupad ng lahat ng writ of execution sa mga kaso at iba pang kaukulang serbisyo sa abot ng kanilang makakaya. Tiniyak din ng opisyal na patuloy nilang igagalang, isusulong at poprotektahan ang karapatan at kapakanan ng mga manggagawa sa mga lugar paggawaan. Balita naman mula sa Mindanao, 19,000 bata sa Davao inialis ng Dole sa mapanganib na trabaho. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsisikap at pakikipag-ugnayan, nakapagdala ang Department of Labor and Employment Regional Office 11 ng 77.58% o 19,455 na kabuuang bilang ng mga batang naialis bilang mga child laborer mula sa taong 2018 hanggang 2022. Sa ilalim ng Child Labor Prevention and Elimination Program o CLPEP ng Kagawaran, ang Dole Davao Region ay nakapag-profile na ng 25,077 na mga bata sa buong rehiyon na may mapanganib na kondisyon sa pagtatrabaho. Ito ay sa sektor ng agrikultura, pagmimina, domestic labor at iba pa, kung saan ang bawat isa sa mga ito ay agad na inirefer para sa mga kinakailangang serbisyo. Ang mga indicator o tagapagpahiwatig na dapat alisin ng mga bata sa child labor ay ang kanilang edad. At ito ay ang mga batang mababa sa 18 taong gulang o mga minors, kung saan bibigyan sila at ang kanilang mga magulang ng mga serbisyo at pangmatagalang tulong pangkabuhayan. Sa ilalim ng alituntunin ng Dole Administrative Order 57919 at sa pamamagitan ng rescue operations tulad ng Sagip Batang Manggagawa, patuloy na sinusubaybayan ng mga batang manggagawa at sa pamamagitan ng mga indicator na ito, karamihan sa mga batang inialis sa child labor ay nabigyan na ng kaukulang tulong at serbisyo. Sa 5 lalawigan at isang chartered city sa Davao Region, naitala ang Davao del Norte na may pinakamataas na bilang ng profiled child laborers mula sa taong 2018 hanggang 2022 na may kabuuang bilang na 6,785. Mahigit 90% o 6,142 na mga bata sa nasabing lalawigan sa loob ng nasabing panahon ang inalis noong Marso sa kasalukuyang taon. Pangunahin dito nananaig ang child labor sa Davao Region sa sektor ng pagsasaka, pangingisda at gawain pa. Ang child labor ay isang nakakabahalang issue na nagtatanggal sa mga bata ng kanilang karapatan sa edukasyon, kalusugan at ligtas na childhood. Bilang pagkilala sa kagyat na pagbuksa sa problemang ito, nagsagawa ang Dole Davao Region ng komprehensibong estratehiya
na naglalayong iligtas ang mga bata mula sa mapagsamantalang paggawa at bigyan sila ng pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan. Kailang mga kabataan ay mga eskwelahan at hindi nagtatrabaho. Sa nakalipas na mga taon, aktibong nakikibahagi ang Dole RO11 sa mga advokasya at programa gaya ng 1 milyong Batang Malaya, National Children's Month, World Day Against Child Labor, at mismong Project Angel 3 ng Kagawaran. Nakibahagi rin ang Dole Region 11 sa pagpapalakas ng batas at pagpapahusay ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na komunidad, mga civil society organization at pribadong sektor na nagbunga ng kapansin-pansing mga resulta tulad ng ipinahiwatig na malaking kabawasan sa bilang ng mga kaso ng child labor. Sinabi naman ni Dole Davao Region Director Attorney Randolph Pensoy, habang ang pagbabawas ng bilang ng child labor ay kapansin-pansin, ang trabaho at tungkuling dapat tupdin ay malayo pa sa pagtatapos. Kaya naman nananawagan ito sa lahat ng sektor ng lipunan sa rehiyon na magkaisa at mag-ambag sa layunin sa pamamagitan ng pag-uulat ng anumang insidente ng child labor at pagsuporta sa mga inisyatibo ng pagpapasigla sa buhay ng mga vulnerable na mga bata. At yan po ang mga good news na tampok natin ngayong umaga. Susunod na po ang ating naging panayam kay Dole Region 10 Assistant Regional Director Estrella Pahalya patungkol sa mga anti-child labor program sa Northern Mindanao kung saan may pinakamataas na naitalang bilang ng child laborers sa bansa. Mamaya po yan pagkatapos ng ilang mga paalala. Oras po natin, 22 minuto matapos ang 11:00 ng umaga. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo. At manood online. I-like at i-share ang AFP RADIO DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Nagbabalik pa rin po tayo dito sa Dole sa AFP Radio. Ako, Ma'am Carla, sa pagbubukas ng panibagong school year, marami sa ating mga kabataan yung muling nagbabalik sa eskwela. Yes, totoo. Kaya lang, may malungkot din na part kasi hindi lahat sa kanila ay nabibigyan ng oportunidad na makabalik sa eskwela kasi nasasadlak sila sa tinatawag nating child labor. Oo, totoo yan, no, Sir Tim. Nakakalungkot din isipin na hindi lahat ng ating kabataan na dapat ay talaga namang nasa eskwelahan, nakakakuha ng kanilang right to education, ay hindi nabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral. Ano? Oo, tsaka kung meron man silang pagkakataong mag-aral, hindi nila nabibigay yung full potential nila kasi nagtatrabaho. Totoo. O nahahati, no, yung kanilang focus sa pag-aaral at pagtatrabaho dahil kailangan sa kanilang sitwasyon. Oo. At para naman ibahagi yung mga programang ginagawa natin sa Dole para tugunan ang issue ng child labor, particular sa Northern Mindanao, ating pong makakasama mga kamanggagawa, si Assistant Regional Director Estrella Pahalya ng Dole Northern Mindanao Region. Magandang umaga po, ARD Pahalya. Morning, ARD. Umaga po sa mga listeners po ng programa Dole sa AFP Radio. And also, pleasant morning din po sa ating mga butihin na mga hosts
CARLA San Diego, Malabanan, and Team LADERAS of the Dole Information and Publication Service. And in behalf po of our Regional Director, Director Albert Utib, we would like to thank you for having Northern Mindanao in your program. And my due respect to our kalihim, the Secretary of the Department, Secretary Bienvenido Laguesma, for having this noble advocacy campaign information program on featuring the different Dole programs and services. Through this program, no doubt, ang public will be able to know what we do in the department and what makes us tick, what makes us going, and at the same time, this makes our agency relevant at these pressing times. Magandang umaga po ulit. Yes, ma'am, magandang umaga po. No? Maraming po salamat muna no, sa pagtanggap ninyo ng Dole Northern Mindanao sa amin pong imbitasyon na mag-guest po dito sa Dole sa AFP Radio. So, ma'am, diretso na po tayo no, sa ating topic para po sa kaalaman ng ating mga manggagawa. Ano po ba, ma'am, yung kaibahan ng tinatawag nating child labor mula sa child work at gayon din sa working child? Naku, magkakaiba pa pala yan, ano? Yes, ma'am. Yes. Magandang katanungan ho yan. Based po sa RA 9231 or the act which provides for the elimination of worst forms of child labor and affording stronger protection for the working child as amended by RA 7610, known as the Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ang working child po ay dinefine po dyan as a child below 18 years of age who performs or allowed to work on an economic activity that is not categorized as child labor, or a child below 15 years of age and who directly under the responsibility of his parent or his guardian na pwede ho siyang mag-work and where the members of the child or his family are also working and or in a public entertainment information. While child work is a light work that is being done by children within their household or under the supervision and observation of their families, and at the same time, that is the environment that is free from exploitation. So dito po sa child work, there is respect and dignity for the child on his health and education. And this is occasional and this is considered legal. Sa child labor naman po, this is this work that classifies the deprivation po ng children of their childhood. Meron ho tayong potential of their activity na de-deprive po and their work is harmful to physical, mental, and Ayun, nawala ang ating... RD, nakamute po ata kayo, RD. Nawala ang inyong audio. ay, Ayan. Ayan. So, ulitin ko po, yung child labor po natin is any work form of activity that has to do with a child that subjects him to any form of exploitation that would be harmful to his health, to safety, sa kanya pong mental, physical, and psychosocial development. So this has to do with deprivation of the health and the education. This refers strongly to the exploitation of children who, through any form of work, usually outside of the homes, considered unpaid work and excessive household chore, and has impact to school attendance. Hindi po siya nakaka-attend ng school. So yan ho ang differences natin ng working child, child labor, and of course, child at work. Yan po. So, kakategorize pala natin siya na child labor kung ito ay nakakahadlang na doon sa mga abilities ng bata, psychosocial, yung kanyang physical, ganyan. Tsaka kung nakakapag-pose na siya ng harm and safety sa ating mga kabataan. Oo, tama. Susunod naman po, ARD, ano naman po ba yung mga maituturing nating mga pinakamalalang uri ng pagtatrabaho o yung tinatawag natin na worst forms of child labor, at ano din po sa mga ito ang may mataas na insidente dyan sa inyong rehiyon sa Northern Mindanao? That's a very good question, no? Because based on RA 7610 sa Section
12 po, meron ho nakasaysay dyan, prohibition against worst forms of child labor, and ito po ang kinakategorize, 4 po. Ang first po is all forms of slavery as defined under the Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, or practices similar po to the slavery such as sale and trafficking of children, death bondage, serfdom, or forced or compulsory labor, including recruitment of children for use in armed conflict. Second po is the use, procuring, or offering, or exposing of a child to prostitution or pornography or pornographic performances. Third is the use and procuring of or offering of a child for illegal or illicit activities, including the production and trafficking related to dangerous drugs and volatile substances prohibited under existing laws. And the fourth is work which by its nature or circumstances in which it is carried out is hazardous already, likely to harm the health and safety and morals of children, which includes characteristics like demeaning to the child, or yun hong dignity niya ay nawawala. Second, na-expose po siya sa physical or emotional or sexual abuse, or is found to be highly stressful po doon sa kabataan natin. And those work-related po na kailangan magtrabaho siya underground. O kunyari, below the ground level, or higher, or underwater, or with dangerous heights. Another po is the use of dangerous machinery or equipment and tools such as power-driven or explosives and power-actuated tools. Another is those work which would expose a child to physical danger, such as, but not limited to, dangerous feats of balancing, physical strength or condition, which requires the manual transport of heavy loads. Hindi nga makakayanan ng mga kabataan natin yung mga extra load sa body nila. This will make a great impact on their physical growth. Another is the work that is performed in an unhealthy environment, exposing the child to hazardous working conditions, merong elemento or substances or co-agents or processes like ionization, yung radiation, fire, flammable substances or noxious components or extreme temperatures, the noise levels, because we can only tolerate, even the adults can tolerate only a certain decibels. And work also that is performed through different conditions. Kung height ng bata is only 4, but he's given a task higher than 6 feet probably, then he cannot possibly do that. Another is a work that exposes the child to biological agents such as bacteria, fungi, the viruses, protozoans, and other elements po na hindi po pwede sa kabataan natin. Even for adults, we are even admonished to be exposed to that. And works po na na-involve po ng manufacturing and handling of explosives and other pyrotechnic products. Yun po. Yes. And so yun po ang hazardous worst forms of child labor, and meron po tayong top 3 na nature of work in Northern Mindanao based on our record. We find 45% of our child laborers in farming, considering that Region 10 is basically an agriculture region, and that would correspond based on our target of 53,739 based on given to us by the central office. Meron po tayong 24,000 na naitala. And for the fishing, 9% of that is for the fishing work, which corresponds to the rich marine and aquatic resources in the sub-urban areas of the provinces of Northern Mindanao. And of course, domestic work. Hindi ho naman kaila sa atin na may mga kabataan talaga nasa subject po to child labor, even in respective households. 8% of that corresponds to that. So all in all, yun pong scenario ng Northern Mindanao is yung child labor po natin nakakoncentrate more on agriculture and domestic work. So therefore, in Northern Mindanao, we have undertaken we have no labor case on forced
recruitment for the child laborers, referred for child warriors and combatants. So wala naman po tayong mga mga cases na ganyan. And so that is why our collaboration with institutions here in the region, that like the Regional Council Against Child Labor, we're very active on that, and we are the lead convener here in Region 10. And we give constant updates to the Provincial Child Labor Council. We attend to the Labor Sector Peace and Development Summit, which nadidiscuss po as special component ang welfare of children na nagtatrabaho po under which are prohibited under our laws. And of course, we coordinate closely with the local government units through our PESO managers as our partners and intermediary. We also have active participation in the RIACAT, that is a very known interagency child action team here in the region, and of course the NICA, the National Intelligence Coordinating Agency. These institutions po, we are given an assurance, and we are on a work in progress along this line, and we are working heaven and earth, no, in order to make things happen, that we really need to protect our children from recruits, no, nire-recruit sila, tapos for something else that hindi naman kaaya-aya and didn't know what they're up to. Kaya sinasabi lang sa kanila probably is they're being duped to do something which later find out na napapahamak na pala sila. RD, yes, nabanggit niyo po kanina, no, na yung ating mga kabataan na child laborers daan po sa Northern Mindanao ay nasa farming, fishing, domestic work. Yun po ang top 3 natin ang mga trabaho na nakinabibilangan ng mga child laborers. RD, na-identify na po ba natin ng Dole Region 10? Kung ano po kaya ang dahilan kung bakit mas maraming child laborers po yung nandito sa ganitong mga trabaho po namin? Basically po, Region 10 is an agricultural region, and so lahat po ng mga impoverished, one of the concerns po ng Region 10 is the poverty-stricken area, and Bukidnon is one of those. Kahirapan po talaga. And sad to say, during the pandemic, mas lumala pa ito because marami ho ang nawalan ng trabaho, even in the formal sector. And in the informal sector, malaki na sila in terms of share in the pie, na 98% na sila, lalo pa siyang dumagdag. And so there is a need for the families in the impoverished area to augment their income. So they're forced, no? Probably, yun lang ang naisipan ng mga parents or families to indulge their children to go for that particular job, and then yung expenses din po ng schools ay nakikita nila na dagdag bigatin sa activities nila, sa financial activities nila. So yun po ang nagiging dahilan na nakikita po natin, and so we are moving actually towards that direction, and we never stop here in Northern Mindanao to help attain our national target to really get out these child laborers. 30% of that, so we are participating very positively good with all our hearts and minds focused towards that direction. We participate so much in the target of getting out or removing the child laborers at 30% from 2017 to 2022 po. Napakagandang balita po niya. Opo. PRD, yung susunod naman po naming katanungan, ilan na po ba sa ngayon yung na-profile nating child laborers dyan sa Northern Mindanao mula po nung 2017 hanggang sa unang semester po ng 2022, at gaano na rin po ba karami sa nasabing bilang yung natulungan na ng Dole na maialis po sa child labor? Yeah, gandang balita po niyan, because I wish to share with you the data po na binigay po ng based on the 2011 survey po. That total survey po natin in the Philippines is 2,097,000 or 2,097,000 child laborers. And meron po tayong target distributed throughout the regions. Ang region po, Northern Mindanao, was given 178,874, and the target is 30% of this to be profiled. So out of that, we are
were given the target of 53,739. So from 2017 up to the 2022, as of August, middle of August, August 15, we were able to profile a total of 66,606 already profiled. Although there is already an increase in by 140,842 child laborers added to the target of the regional offices. This figure is based on the number of child laborers which were not profiled in the year 2020 na data or estimates on child labor. So with that, nadagdagan po ang region natin ng additional of 14,365. So ang total target na po natin is 68,104. That makes our accomplishment based on target at 98% na po tayo. And that is magandang balita po yun. a very good mark, and we are very thankful sa mga enumerators po natin dito because they are really and paspas po ang trabaho ng ating mga enumerators and of course our CELPEP program coordinators po. Ayun. So RD, tatanong din po natin, no, dun po sa ating mga na-profile na child laborers, ano-ano naman po RD yung mga programa kaya o mga serbisyo na ipinapaabot po ng ating regional office daan po para matugunan po, no, yung mga pangangailangan nitong mga na-profile natin na child labor? Yeah, that's very good, no? Because out of those profiled na 66,606, 100% po ang referral natin. Referral meaning Referral, yes, opo. We get the assistance from our partner agencies, the private sector, in order for these child laborers that were profiled have the intervention of psychosocial and then medical support, meron tayong social protection, health, and nutrition. And we are able to have them referred to training, education, livelihood, and our programs of the regular programs po ng department, there is a certain percentage that we put in for the child laborers or their families. So in the year 2019, meron po tayong 5% na itinalaga for the child laborers. Pero in 2020 po, 2022, nag-start po siya. We, the department increased this percentage share to 10%. And so with that, we are able to touch base with our, in terms of livelihood, marami pong natulungan po dito sa Region 10 and as high as 3,003 child laborers and their families given the starter kits and livelihood programs. And with an amount of 49,754,258. And so this is a very big leap for us, no? Because we cannot just profile these child laborers and look at the data, no? We really have to do something because may follow through po, IARD. Yes po. And meron po tayong constant din na ginagawa, which is what we call the Angel Tree program. This is Project Angel Tree, yes. Yes po. Kumukuha po tayo ng mga sponsors from the private partners. The LGU and kung sino-sino man po sa ating din pong we have partners, good partners with Child Fund Philippines, the Kaanib, and of course the World Vision. Tumutulong po sila sa atin. So dito po sa Project Angel Tree, meron na po tayong 8,734 po na natutulungan na mga kabataan provided with food and school supplies, kung ano pa ang kailangan nila because under this program, kinukunan po natin sila ng wish list. And the Project Angel Tree during the gift giving po, binibigay po natin sa kanila. And so out of that 8,734 child laborers who were able, together with their families, given this program, 3,340 po ang female. So isipin na lang natin, no, mga kabataan na mga kababaihan pa, we really need to protect their interests because that would they will be the future leaders of our country, no? Pwede pa silang magiging mga butihin na mga samples or models in the community because through that
they will have a very good combating in the lives, no? Pwede silang matcha-challenge sila doon. And of course, we also have the financial assistance provided to these profiled child laborers together with their families po. So continuing po yung advocacy natin, and we are mobilizing through our provincial field officers, and maganda naman po yung takbo natin. Entire department po, we are among those recognized with due respect to our central office. Wow, congratulations, RD. Ayun, opo. Naku, napakaganda po na malaman, no, na hindi lang buong Dole, kasi kasama din natin, no, yung ating mga, yung nabanggit ni ARD kanina na partner agencies kung saan natin nire-refer yung ating mga child laborers, kung ano ba yung talagang pangailangan nila, kung kailangan ba nila ng psychosocial na assessment, nandiyan ng ating DSWD, kung kailangan nila ng training, nandiyan ng ating TESDA, tama po, no, RD? Yes po. And salamat na naman, nagpapasalamat din po tayo doon sa mga partners natin because they understand work in government. No government agency performs on its own, so we have to collaborate. And we need each other in order to make things happen. And we cannot even own our accomplishments as our own, one agency, because we have good inputs that we need to give to other agencies, and also for other agencies to assist us as well. So I would like to make mention of the agencies na nagko-collaborate po sa atin. And meron tayong NBI, meron din po tayong DepEd for the education, for the DILG with our local government units. And I would like to make mention, the PESO managers po, tumutulong po. And we have the DOH for the health livelihood po. Yes po. And the DOJ, for kailangan nila ng mga legal assistance, tumutulong din po sila. The PSA, because we get data from them. The DNR, ano po yung tinitirhan nila, probably their land issues or concerns, then they can be helped by the DNR. The National Youth Council Commission. Then we also have the PNP, TESDA. We refer them also to TESDA for the trainings. And NEDA, of course, for the data generation on how these things work, in order being on top of all the programs and services of the department, NEDA there. And the Council for the Welfare of Children. We also have the National Commission on Indigenous Peoples and the National Anti-Poverty Commission on focusing on the basic sector on children. So we are so blessed, no, in the department because we have such good connections, and referrals are not really that difficult, no, because maganda din ang stature natin as one agency under the social services of the whole of governance. Just happy that ito po ang ano natin kinalalagyan ng ating ginagawa dito po. So talagang may katuturan po ang lahat. Yes. Napakaganda ng mga nabanggit ni ARD na mga projects, pati na rin ng ating mga partners. Oo, parang tatawagin natin siyang whole of government approach pa rin, no, para supuin itong issue ng child labor. Alam mo, Sir Tim, pag child labor talaga ang pinag-uusapan, hindi kasya talaga ang isang 30-minute na usapan, ARD. So, kung sa nais po natin, na ituloy yung ating discussion, ngunit naubusan na tayo ng naubusan na po tayo ng oras, ARD Trell, Pero napakaganda po na na-share po natin yung ating mga programa na patuloy po natin na ginagawa pa rin sa Northern Mindanao para talaga naman na masugpo yung child labor dyan sa ating probinsya. Dyan sa ating rehiyon. Yes po. So, ARD Trail, tanong na lang po namin, yung inyong panghuling mensahe po para sa ating mga kamanggagawang nakikinig, lalo na po yung mga nandyan po sa Northern Mindanao. Yes po. Northern Mindanao is bent on continuing with this noble task that is being assigned to us. And we are continuing making initiatives here in the region, and we have actually initiated the Dole, and which is a pelikulang Dole, featuring po the child labor practices and awareness. And meron din tayong TikTok serye na ginagawa. And we have, TikTok talaga, no? and Dole, I would
like to inform you, our hosts, that the Dole CARLA is being studied by the BWSC for possibly i-redo na po sa lahat. Gagawin na sa lahat ng mga regions. Yes, And this is nice. That's nice. replicate na pala. Yes, oo. Ibig sabihin, napakaganda ng programa. Yes po. And lahat po ng mga actors natin ay mga self-pep coordinators natin. So no Dole talaga. And our enumerators. And meron din po tayong fini-feature ginagawang mga initiatives din. Nagki-create po tayo ng mga Facebook page. And basically, yung mga Facebook page po natin, nakakarami na rin po ng mga mga viewers. So we have 14,584 engagements or interactions already. And the page likers has reached 602. And validated po yan. And our followers at 681. So yung self-pep FB page po natin is Dole self-pep of Northern Mindanao. And we also have our Facebook page. And basta meron pong Dole Northern Mindanao, makikita na po natin. So in behalf po ng Regional Director po ng Region 10, Director Albert Gutib, we would like to thank all of you and best regards to our Secretary Bienvenido Lagwesma. Rest assured, and every one of you, rest assured that we will continue to pursue the mandates of the region of the Dole through our region. And of course, to our parents of sa lahat po ng mga parents, including po nandun sa formal sector, let us not forget and always remember that every child has the right to rest, play, and take part in the cultural and creative activities. Hindi po natin kalilimutan yan, and the right to be protected from doing work that is dangerous and for his education and health and development. And we see that the 2020 pandemic, ituloy-tuloy ko na. Pandemic has really affected much, no? So doon nakita natin na nag-increase yung number of child labor. Ngayon po talagang pandemic. Yes. But this is not a good reason for our parents, for us parents, to force our children to work, to save the family income of the families. And this is our social responsibility. For all of us naman na nasa government, as part of our social responsibility, we have to inform all the constituents, kung sino man na nasa community po natin na pwede nating pagsabihan, we do that. Because kailangan na ma-aware lahat ng mga katauhan, mga kababaihan, lalo na that the protection of children is really very imminent, no? And we need to eradicate child labor and its worst forms, not only in Northern Mindanao, but the entire department, through the entire department and the entire nation. Yes. So we would like to have this follow what is conceptualized na magiging batang malaya po sila. And we can help as a program. And we grow, having these children na nakikita natin na masaya sila, they grow normally and they have happy lives. And for them to grow as magiging successful din sila, na magiging katulad natin. We are working in government, and for the hapless people na nangangailangan ng ating mga tulong. So with that, thank you. Maraming salamat po. ARD Trell, dyan sa napakagandang programa dyan sa Northern Mindanao. Hindi na namin kayo patatagalin, ARD. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng inyong oras sa Dole sa AFP Radio. Stay safe, ARD, para sa Batang Malaya. Yes, tama. Para sa Batang Malaya. More power po sa inyo, ARD. Regards po, ARD. Yeah, God bless po. Apo. At isa na naman pong episode ang ating napagsamahan, mga kamanggagawa. Narinig nga natin ang tinig ni Dole Assistant Regional Director ng Northern Mindanao, Director Estrella Paharia. Ayan. So yes, Ma'am Carla. Oo, samahan niyo po kami ulit, mga kamanggagawa, sa susunod po na edisyon ng Dole sa AFP Radio. So pag-uusapan natin yung mga iba pang programa ng Dole. Ayan. Sa ngalan po ng aking mga kasamahan, ng aming mga kasamahan sa Dole Information and Publication Service, ako po ang inyong lingkod, Team LADERAS. At ako naman po, ako pa rin po si CARLA Santiago Malabanan, at samahan niyo po ulit kami sa susunod na Martes. Magandang tanghali po, mga kamanggagawa.
Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP,